Isang ina po ang lumapit po sa act-cis party list sa kabanatuan office po namin para humingi po ng tulong dahil yung kanyang anak ay nawawala ilang buwan na. Alright? Ang act-cis sa kabanatuan naman po ay humingi ng tulong sa amin dito po sa Tutok, Erwin, Tulfo para hanapin ang kanyang nawawalang 16 anyos na anak na siya pa ang tumatayong padre de pamilya or yung bumubuhay sa kanilang lahat, sa kanyang ina at mga kapatid. 16 years old ba yan, ha? Umalis po siya ng Aliaga, Nueva Ecija at napadpad siya sa Rosario, Batangas. Doon nakahanap ng trabaho bilang kargador sa isang hardware store. Unfortunately ba yan, may nakapagsabi na yung kanyang anak niya ay hindi na umuwi at hindi na makontak ay Binaril at Inilibing sa isang bakanteng lote ng kanyang bossing o amo. My goodness! Sa Rosario, Batangas itong Nobyembre na nakaraang taon. Ang krimen na itago ng halos 3 buwan. Pero isang testigo ang lumutang at idinitalya ang pangyayari at itinuro pa ang pinaglibingan sa biktima. Sabi daw, nahuli kasi noong 16 anyos ang kanyang boss na nagsasyabu. Oh no! Nagtatago na po ang suspect. Pero nahaharap ito ngayon sa kasong murder. Narito po ang aming exclusive report. Nakatanggap ng tawag sa telepono si Nanay Lilian sa isang hindi kilalang lalaki nitong nakaraang linggo sa Aliaga, Nueva Ecija. Giit ng lalaki, kakilala niya ang 16 anyos na anak ni Nanay Lilian na si Julius Curva. Sumbong pa niya, binaril at napatay daw si Julius at Inilibing sa isang bakanteng lote sa Rosario, Batangas. Sabi po sa amin, wag daw akong mabibigla dahil yung anak ko nga po, pinatay po doon sa Batangas. Dito na lumapit si Nanay Lian sa act-cis party list para magpasaklolo. Kasi hindi po siya matatahimik pag hindi po siya nailibing ng maayos. Kung gusto ko lang po, kukunin mi po siya. Kaya lang po, mabigyan siya po ng ano, Agad naming inilapit ang problema sa lokal na pamahalaan ng Aliaga na agad namang nangako ng agarang aksyon. Pinaimbestigahan ng alkalde sa pulisya ng Aliaga ang insidente. Yung magiging cost ng operation so nung tutuluyan nila, etc. Susuportahan mo namin. Kasama mga opisyal ng Aliaga, agad tumulak ang aming team sa Batangas PNP. Dito ay dinitalye sa amin ng saksi ang nangyaring krimen. Paano na authorized yung stars? Isisend ko dyan sa magulang ng bata yung ebidensya na nagpapasokay na yung bata, wala na patay na. Alam pumatay yung amo niya sa hardware. Nabatid na nagtatrabaho si Julius sa Q-Star Hardware sa Rosario, Batangas nang maganap ang krimen nitong Nobyembre ng nakaraang taon. Itinuro pa ng saksi na mismong ang amo nito na nakilalang si Rafael Quezon ang bumaril at pumatay sa biktima. Si Quezon ay kapatid umano ng may-ari ng naturang hardware. Inilibing daw ang biktima sa isang bakanteng lote sitio Magsaysay, Barangay Mabato, Rosario, Batangas. Ang alam lang nila na dahilan bakit pinaril ay dahil nagnakaw daw ng baril. Sila rin ang natawag na paing. Agad namang nagsagawa ng follow-up operation ng Rosario PNP. Nagtutugma po na pinatay yung at ito po sinuportahan ng hawak nating witness. Kinuha nga nung gabi, isinakay sa pick-up ng may-ari, dinala doon sa farm at doon binaril. At inilibing doon sa siguro ay ito ay mga 250 to 300 meters galing doon sa pinaka-main na kubo. Sa bisa ng search warrant, agad tinunto ng mga operatiba ang itinurong lugar na pinagbauna ng biktima. Nitong Sabado na madaling araw, tumambad ang mabahong amoy na naagnas ng bangkay ni Julius. After mailibing na hanggang tuhod yung hukay, ay tinabunan nila ng mga putol na puno ng saging.
Sa punerarya, personal na kinilala ni Nanay Lilian ang kanyang anak. Nakumpirma naman sa medical legal ng PNP na namatay nga ang biktima dahil sa tama ng baril at ilang bugbog sa ulo at katawan. Sinubukan naming kunin ng panig ang tinuturong suspect pero ayon sa kapatid nito, hindi na raw ito umuwi sa kanila. Hindi ko po alam yun. Wala po kaming doon. Wala po kaming kinalaman. Hindi ko po alam eh. Yun po ay may bahay dito sa Rosario, sa may bagong Pook. Doon po yung nakatira. Yun minsan lang po umuwi sa amin. Ayon naman sa pulisya, agad nilang sasampahan ng kasong murder si Rafael kasama ang tatlong hindi pa nakikilalang lalaki na sangkot din sa pagpatay kay Julius. Kahapon sa tulong ng lokal na pamahalaan ng Aliaga, nabigyan na ng maayos na libing ang biktima.